Okay, Diyos maray na hapon po, tabi sa Indogabos. Ngunya na Biyernes, petsa 12 kang bulan ning Mayo. Sa giranay bumabalik at mag-iribahan kita ngunyan sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Yeah, totoo, mainit. Hindi ko alam kung buong Pilipinas talagang mainit. Pero hindi lang mainit, brown out pa. Pero kahit na brown out, bale, ang importante, wag lang tayong ma-brown out sa pagmamahalan. Yeah. Anyway, gusto ko pong batiin ang lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa araw na ito. May 12, ano? Si Manay Amparo, si Manay Ampi, Botora Cuestas niya sa Manila. Yan. Happy birthday, Manay. And of course, gabos na mga nag-celebrar man kansendang mga anibersaryo sa kasal. Dahil din ko kasubago si Jude. Ano itong yung ano ba ito sa teacher dyan sa UST High School, ano? Si Jude Bausa. Ano? Yan, nahiling ko. Kaya sabi ko, happy anniversary. Ano? So, enjoy lang po kamo, ng mga nagsa-celebrate ng sendang mga anibersaryo sa kasal o sa nagsa-celebrate ng kasendang birthday, kumpleanyo. Enjoy. At dahil tabi makalimutan ang magpasalamat. Okay? Importante ba gayan? Salamat. So mga mag-agom, pwedeng sabihin doon sa agom mo, Jude, sabihin mo sa agom mo, salamat. Ayan, ano? Yung mga bagay na sa anniversary, ang pinamagayon na regalo, hindi naman regalo na nababakal sa mga mall o kung saan man na nababakal iyan, kundi ang itinataong regalo hali sa puso. Ano? Hindi lang sa nguso. Sa puso talaga. Na sinasabing mahal kita. Ano? I will always be with you. Yan. At sa mga nag-celebrar kansendang kumpleanyo, humaba po ang sendong buhay at maging mabiyaya at pagpalain lalo kamo. Ano? Na iligtas man tabi kamo sa mga kahilangan, ano, mga kadipisilan, ano, na anuman mangyari sa indong buhay ay sabihon tang malalampasan man tabi nindo iyan. Okay? Anyway, sa Indogabos, enjoy, magsaya. Yan talaga, importante naman talaga mag-ugma. Ano? Ano ba talaga ang nagpapaugma sa imo? Yon, maginhapot yan Kasi ngunyan, ang sa tuyang marhay na bareta, mga tugang, ang talagang nagpapaugma sa buhay ta ay ang pag-ibig. Yon. Ang pagmamahalan. Yan na nakapagpapaugma. Kasi kahit sabihin na igwa ka ning kwarta, igwa ka ning kapangyarihan, igwa ka ning mga gabos maga, kalusugan. Pero walang nagmamahal sa imo, walang namumuot sa imo. Para bang sinasabi mo, ay inutil ang sakuyang buhay. Ano? So, importante mga tugang, ang nakapagpapaugma talaga. Ano? Kaya hindi ba, maugma ka? Kasi mahal ka. Lalong-lalo na, mahal ka ng Diyos. Yan, ano? Kaya maugma ako kasi mahal nindo ako. At the same time, mahal ako ng Diyos. Yan. Pag yun yung perme, sabi ko nga sa mga sabi ko naman sa mga estudyante kaso mga tugang na sabi ko sa inda, sa panahon na minsan nakakaranas ka ng kaguluhan, kalungkutan, ano? Sabihin mo sana, mahal ako ng Diyos. At hindi ako pababayaan ng Diyos. Ano? Lalo sa mga tugang tang nagdadaog mo niya na mayroong
pig-aagihan, may pinagmamati-matian, may hilang o may problema. Sabihin tayo ni mga tugang na dai kamo pababayaan ning kagurangnan. Sabihin nyo perminiho, mahal ako ng Diyos at malalampasan ko ang lahat ng mga pinagdaraanan ko dahil kasama-sama ko ang Diyos. Mahal ako ng Diyos. Yan mga importante mga kaibigan na sabihin sa dirita. Kasi we have to talk to yourself. People talk to you, and may say negative words to you, but never, forget what the word of God would say. Ang sabi ng Diyos, mahal ko kamo. Yan, okay? Mahal ko kamo. Yan talaga importante sa buhay. Mahal kita ng kagurangnan. Yan naman, Kaya anyway, marahin na hapon sa Gabos mga tugang, kamong mga nagdadawog permi, sa programang marahin na hapon. Talaga masasabi na nagmamahal kamo. Na kamo nagmamahal at the same time minamahal. Yan naman talaga. Anyway, gusto ko pong batiin din si pwede pa lang kamo magduman sa DCGB News Online, okay? So magduman nga ni kita sa Facebook. Duman kita sa Facebook mo na sa DCGB News Online, okay? At syempre pag abot mo duman, i-like tabi nindo ito, doon marhay na hapon, at the same time i-share tabi nindo ito. Parang sa mga amigo, amiga nindo makadangugman at makahiling ka sa tuyang programang marhay na hapon at sa tuyang pag-urulay nga niya na hapon, inihong magayunon talagang topic iniho. Hindi lang February, pag-urulayan ang pagmamahal. Kasi alam mo, ang pagkaminruutan, pag-urulayan araw-araw iyan. Kaya iyan ang ginibo nga ning Diyos, ni Jesus. Jesus made love as a commandment. Okay? Pwede bang maging utos ang pag-ibig? Kasi hindi ba sabi natin pag-ibig, Father, hindi ba feeling yun? Can you command feeling? Can you command feeling? No. Dito is not simply, love is not a feeling. Hindi po yung sinasabi natin ang pagmamahal, ang pagkaminruutan ay hindi lang yun pakiramdam. Hindi po. Love, ang sinasabi ng Panginoon dito is the standard. Okay? Love is not an emotion. Sabihin natin emotion. Love is from the will. Yan. Kaya nga pwede pong ikaman yun kasi it comes from the will, sa kalooban. Kaya pwede yun. Siyempre, ano ba ang mga commandment, di ba? Inuutos. Yan ang magandang utos na iniwan sa tuya ng kagurangnan. Na kasi minsan, bakit why is love a commandment? Okay? Anyway, mga tugang, bago tayo mag-break, gusto ko muna ang kamuning marhay na bareta ngunyan na aldaw ning Biyernes. Mahapot ka mo. Ano naman, Father, ang marhay na bareta ngunyan na Biyernes? Alam mo, ang marhay na bareta ngunyan na Biyernes, halian sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 15, talata 12, hanggang 12 hanggang 17. Ito ang kautusan ko. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Wala nang pagmamahal ng higit pa sa pag-aalay ng sariling buhay alang-alang sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan ko kayo, kung ginagawa ninyo ang inuutos ko sa inyo. Hindi ko na kayo tinatawag na mga lingkod sapagat hindi alam ng lingkod ang ginagawa ng kanyang Panginoon.
Mga kaibigan, naman ang turing ko sa inyo sapagkat ipinagbibigay alam ko sa inyo ang lahat ng narinig ko mula sa aking Ama. Hindi kayo ang humirang sa akin. Ako ang humirang sa inyo at nagtalaga sa inyo para humayo at mamunga at mamalagi ang inyong bunga. At ipagkakalob sa inyo anumang hingin ninyo sa Ama sa pangalan ko. Iniutos ko nga sa inyo, magmahalan kayo. Mga tugang, yan po ang Marahay na Bareta ngunya na aldaw ning Biyernes sa ika-5 linggo ng Pasko ng Pagkabuhay na napakahalaga na ating isabuhay. Ang magmahalan kayo, yun, love one another as I have loved you. Okay? So, magayon ng mga tugang, ano ba talaga ang pamantayan ng pagmamahal natin? Hindi yung mahal kita, okay? Okay? I have to love you because of you love me. Hindi po yun eh. Ang pamantayan, walang iba kundi Jesus love. Okay? How God loves us, how Jesus loves us, that is the way we must love one another. Mga tugang, babalik ginay tabi si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan ay 15 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling magat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Papagunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pombase OP. At sa tuyang hani na daw kasubago ang magayunon na pagirumdom, na magtatao sa tuya ning katuninungan sa buhay
At the same time, magtatao sa tuya ning kagayunan sa buhay. Ano? Kaugmahan baga. Sabi ko ang kasibag mga tugang na ang nakapagpapaugma sa tuya, kung kamunanin, naniniwala ba ka mga tugang? Na ang makapagpapaugma sa imo, bako man sa kwarta. Kahit nga ika naliligo na sa kwarta. Grabe, naliligo ka sa 1,000. Natutulog ka na ang unan mo 1,000. Ano? Gabos mga 1,000. Amoy ka na nga 1,000. Ano? Ay sabihin ko sa inyo mga tugang, still, you will never be really happy. Okay? May kwarta ka na nga, hindi ba? In fact, matatakot ka baka sa kwarta mo. Ay yung mitsa ng iyong buhay. Bako niyo. Matatakot ka. Kaya nga, dahil aram na kadakol kang kwarta, ang mangyayari sa imo, makuha ka ning security guard, parang mabantayan ka. Ay hindi mo alam, baka yung security guard mo, bantay sa lakay pala. Mag-ingat ka. Kaya hindi po makapagpapasaya talaga ang pera. Totoo. Kaya nga ang pera, ang tawag dyan, currency. It's only a means, but never an end. Okay? What is really the end is love. Ito ang pwedeng sabihin natin, the way to love is to love. Kaya nga, the medium and the message or the means and the end, the same. Anong love? Yun love. Magkaminuutan, sa atin i-define, tutulungan tayo ni Santo Tomas, Santo Tomas Aquino. Magayon ang kanyang definition about love si Santo Tomas mga tugang Aquinas, isa siyang sabihin talagang di ba, patron saint nga siya ng mga educators the great Catholic theologian and philosopher. Ang definition ng love niya, ini po, napagaganda. The choice to will the good of the other. Magayon nun. Ano ang ibig sabihin, the choice? Ang pagpili na maggibo, maghangad ning kagayunan, karahayan, kabutihan sa kapwa. Yan. Kaya nga, sasabihin, yun, ang tunay na pagmamahal. Kaya nga kung halimbawa nagmamahal ka na hindi ka nakatatao ng kabutihan sa kapwa, lalong-lalo nakakasakit ka. Kahit sabihin natin sa mga love na yan, na romantic love, stupid love, cupid love, na sabi mo, nagmamahal ka naman pero nakakasakit ka sa ibang minamahal, hindi ka nagmamahal yan because you are not doing the good of the other. Yan, tandaan po natin ini. Always, okay, una, the will. Okay, dapat piliin pirmi. Sabi nga, the choice to will the good of the other. Piliin pirmi ang ikabubuti. Yan. Ikabubuti ba yan? Yun. Kasi kung hindi ikabubuti, hindi ikakarahay, ikakaraot. Dai ang bako tabi ang pagkamuot. Magayon ng baga. Sa may tugma pala ito ang pagkamuot, dai po tabi nakakaraot. Pag nakakaraot, dai ka po nagmumuot. Ika po ay nagiging kulangot. Hindi po, ikay nakapag ito naman sa Tagalog, pwede pala haliuin natin, Pag ikaw po ay hindi nagmumuot, dahil ikaw naggigibo ng maraot, ikaw po ay nagdudulot ng anumang ikalulungkot. Yun. Kaya nagmamahal, nakapagpapaugma. Kaya baga ang utos ni Kristo sa tuya magmahalan kayo. Love one another as I have loved you. At sa Tagalog, maganda pagkasabi ni Kristo mga tugang, pagirumdum sa natabi, kasi malapit na baga ang
ang Mother's Day. Yun, mahiling ang pagmamahal kang nanay. Walang kondisyon. Miski nga ni na bagal-bagal si mama, mabuhat iyan, pag suaki niya, naghagad ning gatas. Si tatay nga ni, dahil mabuhat iyan. Lalo pag naghihinugak si tatay. Sabi, ikaw na. Ikaw na magano dyan, timpla kang aki mo. As if bako niyang aki. Ay, mga tugang, ang aki nindo, ginibo nindo, duwa, bako sa naman si nanay. Kaya, obligasyon nindo ito. Yan. Ano sabi ni Kristo? Itong utos niya magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Yun. Yan ang maliwanag Maliwanagon ini mga tugang. Kung paano tayo minahal ng Diyos, kung paano tayo minahal ni Kristo, yan po ang yan ang sinatawag na halimbawa kung paano natin mahalin ang isa't isa. Okay, maliwanag. Pero dapat kilala natin. Alam natin ang pagmamahal ni Kristo kasi sabi dito, kung paano ko kayo minahal, magmahalan kayo. Yun. Paano? Yan, maliwanag muna ito. Paano ba tayo minamahal ng Diyos? Maliwanag baga. Binigyan tayo ng buhay. Yan. Tapos nung nagkasala si Adan at si Eva, I'm speaking of the general thing. Nagkasala si Adan at si Eva, anong ginawa ng Diyos? Okay? Hindi ba, hindi, wala na. Wala nang patawad-tawad dito. Kastigo ka, boss. Kastigo. Of course, we have to face the consequences of the choices that we have made. And that's why, pero kahit na we have made that wrong choice, actually sa Easter Sunday nga, yung sa Easter Vigil, mayroong doon kinakanta, oh, happy fault. Yun, happy fault. Pero, pag-iramdam ito sa mga tugang na, yes, we may have decided things that are not good. But God has given us chances. Yan ang napagaganda. So in other words, paano tayo minahal ng Diyos? Sabi ko nga, binigyan tayo ng buhay. O yan. Pangalawa, nagkasala tayo, binigyan tayo ng pagkakataon. Binibigyan tayo ng sa gano'n na, you can repent. Okay? Pagsisihan mo. Bibigyan kita ng chances, oportunidad. You can, sabi nga, okay? Pagsisihan. Okay? Pwede ko makabawi. Bakit niyo? Importante mga tugang yan, nakakabawi tayo. Kaya yon. Yan ang sabihin natin, bigyan naman natin pagkakataon. Yon. Kung mahal mo ang isang tao, sabi ng Panginoon, ito ang tanda natin, mahalin natin ang bawat isa tulad ng pagmamahal sa atin ni Kristo. Sabi ka ni Kristo, kung paano ko kayo minahal, yun, magmahalan kayo, magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Yun, paano ba tayo minahal ni Kristo? Si Pedro nga, di ba, nagkasala. Anong ginawa? Pinatawad baga. Kasi ganun ang pagmamahal sa atin ng Diyos eh. Kaya magpapasensyahan tayo. Ang problema kasi ngayon akala natin Diyos na tayo eh. May mga taong nagjujus-jujusan. Yan ang dapat wag natin sambahin. Mga nagjujus-jujusan. Hindi po yung mga revolto, Diyos-Diyosan yan. Ang mga Diyos-Diyosan ngayon, yung mga tao na sila ang dapat sundin lagi. Mabuti kung sila ay talagang mabait, okay? Hindi malupit, mapagpatawad, mapagpasyensya. Yan importante, Ganda, napakaganda yung sinabi ni Kristo kasi, kung paano ko kayo minahal. Yung doon tayo dapat, yun ang standard eh. Kaya, hindi mo siya aapihin. Bakit inapi ka ba ng Diyos? Bakit namatay yung nanay ko? Bakit namatay ang tatay ko? Bakit na-disgrasya si ganito?
Huwag mong titingnan mga tugang na ang mga nangyari sa buhay natin ay parusa ng Diyos. Mali po yan Uulitin ko. Sala tabi iyan. Maingata iyan. Kasi ang mga nangyayari sa tuyang buhay, kagagawa natin o kagagawa ng ibang tao. Kasi nga, gumagawa ng masama. Hindi ba? O sa pamilya na lang, halimbawa, yung tatay ay naglasing, okay, nanggulo. Okay? Apektado yung pamilya. Hindi lang naman siya naapektuhan. 'Di ba? Ngayon, sasabihin ng ano nangyari pa dahil sa naglasing, nakipag-away, napatay yung tatay mong naglasing. Sasabihin mo, hindi, parusa kasi ng Diyos yun. Hindi po ganun, parusa ng Diyos yun. Sinong pumatay? Parang sinasabi ngayon, di ba? Pag meron nang nangyaring baha, ito na lang, maliwanag ito eh. Minsan, may nangyaring baha. Sasabihin, kasalanan ng Diyos yun. Bakit? Ang Diyos ba ang nagtapon ng basura? Yan mga tugang. Kaya baguhin natin yan, mali po yan Ganun ba ang pagmamahal sa atin ng Diyos? Tandaan natin, napakaganda ito Kaya ito malapit na naman habi ko nga ang Mother's Day. Yan mahalaga. Tandaan, kung paano ko kayo, sabi ni Kristo, kung paano ko kayo minahal, ganun ang pagmamahalan ninyo. Kaya nga, kahit sa pagpapatawad di ba? Bakit ko kayo na kailangan patawarin ka? Kasi hanggat ako pinapatawad ng Diyos, magpapatawad din ako sa inyo. Hanggang pinagpapasensya ako ng Diyos, magpapasensya rin ako sa Diyos. Yun. Kaya maganda muna talaga magkaroon tayo ng relasyon sa Diyos. Yan mga tugang napakahalaga, Kaya ngayon na hapon sa marahin na hapon, pag-urulayan, pag-usapan talaga natin, ano mang ikakarahay sa buhay, ibugtak-tagiraray, ibalik natin lagi ang salitang pagmamahalan. Sabi nga ni Santo Tomas, the choice to will the good of others. So, pipiliin lagi natin. Alam mo, life is a matter of choice Pipiliin natin. Kasi ako pumili. Kasi kanina sabi ko, ang init talaga. Pero sabi ko, dito na lang ako sa kwarto ko, doon sa UST, sa kumbento, kasi aircon, tapos mayroong electric fan, talagang malamig sa kwarto ko. Ngayon, sarap matulog nga. Sa pipiliin ko, dahil ako magprograma, magturog na sana ako. Pero hindi, I made a choice. Pumili ako. Napakatapos kang samuyang lunch, actually, pangatapos ng lunch, umalis na ako by the way, gusto kong batiin pala si Father Ernie Arceo at ang kanyang mga kasama, si Father Ed Alaurin, Father Eugene Cabillon, Father Ramon Claro Mendez, yung dating rector din dito sa sino pa si Father Arthur Pestin, sa kanilang 47th year of religious profession as Dominican. Wow! 47 na sila. Ako sa May 28 naman ako, 46. Halos kami, 1 year lang pagitan namin. So, ibig sabihin, pagiging Dominican, buhay silang Dominican 47 years ago. Patuloy pa rin. Kaya, happy anniversary din po sa kanila. Okay? And congratulations. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos kang pagirumdum. At sana po, pwede ka mo mag-text sa kuya. Ano ang mga huna-huna nindo na yung pagmamahal. Kasi importante na alamin natin muna ang pinakakahulugan ng pag-ibig. Kasi pag hindi mo alam ang kahulugan ng pag-ibig, at maling pag-ibig, ay talagang hindi pwede. Okay? Anyway, ang oras po tayo, ngunyan 33 minutes after 1 o'clock.
An oras hatod sa Indokang. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. God is good. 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 Okay mga tugang, padagos po kitang nyan sa satuyang pag-urulayan ngani ang pagkaminruutan, pagmamahalan. Ano kasi inaman talaga ang masabi ko ngani mga tugang makapagpapasaya sa buhay. Ano? Hindi, kahit sabihin ko may pera ka nga, may kapangyarihan ka, may pinag-aralan ka, pag walang nagmamahal sa'yo, you will always be lonely, ano? At hindi mo mahal ang sarili mo, yan talaga yan. At tanda natin, ang mahalaga din, ang alamin natin kung ano talaga ang tunay na kahulugan ng pag-ibig, ano? Anong pagmamahal. Kasi minsan nandun sa definition natin, ano? Alam mo, ang sabi nga ni Santo Tomas mga tugang, ano, the most perfect love possible to creatures is the love of created persons for God in universe. Okay? The whole strength of their nature is directed to God. So, yan talaga eh. Ano? Kung ang tunay na pagmamahal ay yun nga ni, we cannot love the real love without first loving God. No? Yan talaga yung mahalaga. So, the love of created persons for God in heaven. Okay. So, alam mo, si Santo Tomas, ano, has types of love. Ano? Ano ba ang sinasabi ni Santo Tomas na 3 types of love? Tulo. Ano? Well, ito characterizes the human life in terms of 3 basic relationship. Okay? So, the love of a person has for God, or simply the love of God, okay? And love of self, the love of neighbor. Okay. So, yun talaga. So, yan ang talagang mahalaga. Okay? So, yan ang importante mga tugang sa tuya. Ano? Nasabi nga ni Santo Tomas, what is the love of God? Ano? God's loving one thing more than another is nothing else than willing for that things greater good. Yun. After all, ang talagang, sabi nga talaga, ang pag-ibig ay walang iba kundi goodness, karahayan. Kaya, permi yan eh. Ano? Yun ang yung karahayan, perming pag-iisip yan. Ikakarahay. Hindi ikakaraot. Halimbawa,
may boyfriend ka. Okay? Okay. Eh, kung mahal ka niya talaga, iisipin kang boyfriend mo ang ikakarahay mo. Hindi yung ikakaraot mo. Ano? Halimbawa, ang boyfriend mo, ay talagang sabi, Father, mahal naman ako ng boyfriend ko eh. Mahal naman ako ng boyfriend ko. Tingnan mo. Hindi niya ako pinababayaan. Okay, well, okay, hindi ka pinababayaan. Pagkatapos, ano nangyari? Binibigyan ka ng regalo. Okay, wala naman problema dyan. Okay, marahin naman ba? Okay, yan. Nga lang, ang nangyari sa'yo, sabi mo, mahal ako ng boyfriend ko eh, di ba? Kaya nag-sex kami at sabi naman niya, pananagutan naman niya ako eh, di ba, Father? Pero nang nasabi ko sa kanya, buntis ako. Ay, nagalit siya sa akin. Yun. Ang tanong, mahal ka ba talaga ng boyfriend mo? Hindi. Bakit? Ikakarahay mo ba yun? Ikakarahay ang ginawa? Iyon. Katingnan mo, palaging isipin, ikakarahay. Kaya ano man sa buhay, ikakarahay. Kaya ano mo, number 1 palaging isipon ta, ikakarahay ka iniho. Halimbawa, iningo niya, nagtataram ako digdi sa radyo, sa DCGB. May programa kita marahin na hapon. Ikaw, Father Boots, ikakarahay ba yan? Sa kuya, sabi ko, ikakarahay ta. Lalong-lalo na, inspired din ako ng mga sa indong mga comment na although hindi ka mo nagpaparatext, pero pag oras na nagduman ako sa isang lugar, lalo sa ginubatan, itong lately lang, itong sa mga nurses dyan sa Golden Jubilee, itong the other night lang sila si Eva saka ito nga ni mga di ko makalimutan ito kasi sabi ni sila Elena Barela, yan sila Eva Gumba, sinda ay nagdadawag pala sa kuya, so na-inspire ako. Sabi, Father, magayon iyan programa mo. Si Manay Sali nagsabi, maray iyan ta nakakarahay. At least para baka nakakapag-review kami giraray. Yung mga tugang, kaisipin ta permi na ikakarahay. Yan. Hindi ikakaraot. Ikakarahay. Halimbawa, madayong ka sa isang ikaw matrabaho. Okay? Isipin pa naman, ikakarahay ko ba yan? Okay? Ikakarahay ba ka sa kumuyang pamilya yan? Kung dahil kakarahay, alam mo, there's only one question that you must always try to ask yourself. In any decision, okay? Ito po talaga. I will try to help you out. Ask yourself this question. This will make me good? Because if it will make you good, then do it. Okay? Then do it. Okay? Yun naman talaga eh. Yan naman ikakarahay. Kasi sa pag-ikakarahay yan, pag-ibig yan. Tandaan natin, love is always equated with goodness. God is love. Okay? God is good. Pareho yan eh. That is, sabi nga sa English, synonymous. The same meaning. Good, love is good. Good is love. Kaya may sinulat nga ang Santo Papa si Saint Benedict XVI, di ba? Na sinulat niya yung Deus Caritas Est. God is love. Kasi yun naman talaga eh. God is love. And kaya nga no wonder why naisip ko niyan mga tugang kung bakit Jesus commanded us to love, because God is love. Nakuha labi nindo. Sana naintindihan nindo, Why did Jesus Christ commanded us to love? Because God is love. Yan.
Yan mga importante mga tugang yan. God is love. Kaya nga, He commanded us to love. Because it is in our loving that we will go to holiness. Tingnan mo, ako, ini ang definition ko ng taong banal. Minsan sinasabi, Father, sino ba ang mga taong banal? Sino ba ang mga taong banal? Yung palagi nagdarasal? Palagi nagsisimba? Pwede po yun. Pwede. Pero alam mo, nagsisimba ka, parang ipakitang tao mo na religyoso ka. Walang kwenta yun. Parang pangpakitang tao lang yun. Halimbawa, nagdarasal ka, pero iba ang intention mo. Hindi po tama yun. O nagsisimba ka, gumagawa ka ng mga mabubuting bagay, pero ibang intention mo pala, parang sumikat ka, parang pahangaan ka. Ibang intention po yun. Kaya sa akin, pag sinabi mo, sino ba, Father Boots, ang mga taong banal, o mga santo, mga santa, mga holy, o tawagin holy, ang mga banal ay yung mga taong nagmamahal. Yun. Kaya nagmamahal ka, bakit ka nagmamahal? Dahil gumagawa ka ng kabutihan. Nagigibo ka ng karahayan. Okay? Importante lang Magibo ng karahayan. Ano man, kahit sa politika, importante lalo, kasi ang politika is also under morality po yun. Kaya nga, pagdating sa politika, hindi ba, pumapasok ang simbahan. Kasi ang politika is politics, is still a human act. And whenever nasa human act yan, it's always in the field of morality. Ibig sabihin, pag politician ka, you are exempted from the Ten Commandments? Hindi po. Nobody is exempted from the Ten Commandments. Halimbawa, ni obispo ka, exempted ka na sa Ten Commandments? Hindi po. No. Hindi po nangangahulugan. Kaya napakahalaga, napaalalahanan tayo na tayo ay palaging mag-gibo ng karahayan. Yun naman talaga ang utos ng Panginoon Karahayan. Ano bang marhay? Anong ikakarahay sa pamilya? Ano bang ikakarahay sa lipunan, sa bayan, sa lungsod, sa probinsya, sa bansa, sa sanlibutan? Yan ang importante. Yan ang tunay na pagmamahal. Kaya napakaganda sinasabi ng Panginoong Jesucristo sa atin dito Okay? Ang pag-ibig. Kung paano ko kayo minahal, ganun din kayo magmahalan. Yun. Sabi nga dito, ang pag-ibig ay isang salitang madaling bigkasin, ngunit di madaling unawain. Yun, di ba? Kaya dinidefine natin ngayon ang tunay na pag-ibig. Kasi maganda itong paalala sa atin sa aldaw na iniho ng maray na hapon na sabi ng Panginoon. Kung paano ko kayo minahal. Tindan natin minahal. In other words, past tense. Na minahal, hindi kung paano kayo mamahalin. Hindi. In other words, pinakita na sa atin kung paano tayo minahal ng Diyos. Iyon ang importante. Kung paano na tayo minahal ng Diyos, nakita na natin. Naranasan na natin. Sabi nga, we cannot love others if we have not experienced having love. You can only give what you have. Di ba? Yan. Kaya madaling, sabi nga, madaling bigkasin, pero mahirap unawain. Sa Ebanghelyo, nakita natin, binigyan tayo ng tamang kahulugan at pag-unawa ng pag-ibig. Una, ang pag-ibig ay isang pakikipagkaibigan. Okay, tandaan po natin yan. Sa Genesis chapter 18, makikita ang pakikipagkaibigan ng Diyos ni Abraham. Okay, nakikita na yung covenant, Dahil sa pagkakaibang ito, nakinig ang Diyos kay Abraham.
Tingnan mo, ang Diyos nakikinig. Ikaw pa kaya? Tao ka, hindi ka makikinig. Ano? Ang Diyos nga nakikinig. Nakinig ang Diyos kay Abraham. Ano? Sa pakikipagkaibigan, nakinig ang Diyos kay Abraham sa kanyang pagsamo para sa Sodom at Gomorrah. Natandaan ninyo? Sa Sodom at Gomorrah, na gugunawin na sana. Pero nagunaw din talaga yon kasi walang pagbabago, hindi sila sumunod sa Diyos. May pakikinig at paggalang sa pagkakaibigan. Okay, yan ang napakahalaga. Okay? Pagkakaibigan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po tabing ngunyan, 49 minutes after 1 o'clock. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmulan ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. God is good. God is good. God is good. Okay mga tugang, padagos po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ang sa tuya tabing ngunyan, pinag-uurulayan ang manunungod sa pagkamuot. Ano? Ang pagkakamuot, maliwanag lang sa Bicol nga ni baga mga tugang, ang taong nagmumuot o nagkakamuot or nagmumuot, dahil naggigibuning maraot. May tugma. Maraot. Para dahil ka maugot. Pinupursa mo naman, Father Butch. Anyway, mga tugang, importante talaga ini, ha? Sabi ko nga ni, ang kahulugan ng pag-ibig na gusto ni Kristo, una, ay ang pag-ibig ng isang pakikipagkaibigan. Yan ang tunay na pagkaibigan. Ano? Natural lang po talaga yan. Kung sa Grego nga, tawag yan, filial love. Pero hindi lang po dapat mauwi dyan sa filial love. Ano? Actually, mahalaga din po yun tinatawag. Pangalawa, ang pag-ibig ni Kristo ay ipinahayag sa paghahandog ng kanyang sarili, di lamang bilang pagsunod sa Diyos Ama, kundi dahil sa kanyang walang hanggang pagmamahal sa kanyang mga kaibigan na handa siyang mag-alay ng buhay. Yan ang tunay, ang pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig, nagsasakripisyo ka talaga. Ano? Hindi ka gumagawa ng perwisyo. Yan ang problema eh. Kung ang pag-ibig na yan, kasi maraot, nauuwi ang maraot sa perwisyo. Yan. Ano? Perwisyo baga yan? Paano? Anong perwisyo? Pag sinabi natin perwisyo, mga tugang, yan ay bakong mayong benepisyo, kundi perwisyo. So, importante yung tunay na pag-ibig na iyan ay talagang
nakakatabang talaga, nag-aalay ng buhay. Sa Griego nga may 4 silang uri ng pag-ibig eh. Yung philia, yung bilang magkaibigan, yung eros, yung storge, and agape. Yung agape, mga tugay, yun talaga ang tunay na pag-ibig na inaalay mo ang iyong buhay sa iyong minamahal. Kaya tingnan mo, ang pagmamahal ni Kristo sa tuya is not, pag sinabi kasi ng philia, yung philia, friendship yun. Di ba? Love of friendship. Ito, yung eros naman, love of romantic relationship ito. Hindi lang po yun. Dapat doon sa doon, tandaan din natin, lust is not love in any way. Okay? Ang eros is equivalent to just one woman in particular. Yan ang ibig sabihin din. Then, storge, ibig sabihin mga tugang, may affection. Okay? So, pero ang maganda dito, yung talagang agape love. This type of love is the most important love because it describes, nga sabi, yung selfless, unconditional, okay, yung Christ-like, yan ang talagang pinakita sa tuya ni Kristo, mga tugang, na arugunta. Kaya sabi niya ni Kristo, kung paano ko kayo minahal, ganun din kayo magmahalan sa isa't isa. Yan naman ang talagang sukatan ng pag-ibig. Kaya sabi nga, what is the measure of love? The measure of love is love. At gusto kong ibalik girare mga tugang sa sinabi ko kasubago sa Indo. Na kung gingunyan ko na pagtanto, kung bakit inutos ni Jesus na ang utos niya walang iba kundi magmahalan. Kasi nga, bakit magmahalan? Because who is God? God is not knowledge. God is not power. God is not justice. But God is love. So therefore, kung sa logic, I have to command love. Yan. And now I understand. Why? Kasi minsan sinasabi, why among all things God commanded us to love? Commanded us to love. Well, sa tuya ang love hindi naman talaga, di ba? Because He is love. God is love. And that's why when we follow the command to love, then we become like God. Yan ang tama naman. Ito ang sinasabi na, bakit dapat natin tularan ng Diyos? Because God is loving. Yan ang napakalaga eh. Ang iba gustong tularan ng Diyos kasi ang Diyos daw makapangyarihan. Remember, the power of God comes from loving. The justice of God comes from loving. Love is the very source of everything. Yan ang napakahalaga mga tugang. Na sana maintindihan ta. Kasi kita mga tao, mga tugang, na iniiba ta ang kahulugan ng pag-ibig. Sinisira natin. Ang daming sinisira na salita ang tao. Kanyari, isa na lang, bigyan ko kayo. Pag sinabing pag-ibig, kita mga Pilipino, pag-ibig, anong naalala mo dyan? Pag-ibig. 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 Pag-ibig fan. Pag-ibig house loan. Pag-ibig. Ginawa ibang ang pag-ibig. Ginawa na lang ng alam mo, nasisira eh. Although, maganda rin ang magandang pag-ibig. But, nasisira. Sasabihin natin ngayon, salitang hope. H-O-P-E. Anong pag narinig mo ang salitang hope? Kita mga Pilipino, we try to, yung salita na yon, we try to corrupt it. Sabi nga sa English, we try to corrupt it. We try to destroy the very essence of the word. Mali po yan. Make it, call it a spade as a spade, ace an ace.
call it black as black, white as white. Binibigyan kasi natin ng ibang kahulugan. Pag sinabing hope, ano yan? Sigarilyo, Father yan. Yung salitang napakaganda ngayon, trust. Sa mga kabataan, ina-advertise pa, buti wala dito sa, hindi naman tayo nag-advertise dyan. Pag sinabing trust, anong sabi? Trust, Father, condom. Yun, tingnan mo, sinisira. Sana wag natin sirain ang napakagandang mga salita. Ano? Tulad ng pag-ibig. Ano? Yan. Kaya nga, napakahalaga yung paalala. Ang pangatlo, ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ay ito. Ano? Ang pagiging bukas sa pagkakaibigan. Sinabi ni Jesus ang lahat sa kanyang mga alagad pagkat itinuturing silang hindi na alipin ngunit mga kaibigan. Nais makipagkaibigan sa atin ang Diyos, si Jesus. Ano? Kaya nga ang tanong, handa ba tayo makipagkaibigan din sa Diyos? Huwag natin tingnan ang Diyos na competitor. Alam mo si Brother Noe Dora, dati siyang protestante na ngayon member po siya ng Catholic Faith Defender. Nasa Facebook, sa YouTube yan, hanapin ninyo. Magayon ito, si Noe Dora, brother sa Catholic Faith Defender. Sabi niya, ang tingin niya daw dati kay Maria, kaya nga nang hindi pa siya Katoliko, ang tingin daw niya si Maria competitor. Hindi po si Maria competitor. Siya po ay naging partner ng Diyos sa kaligtasan ng tao. Paano si Jesus naging tao? Naging nanay ni Jesus si Maria. So, yan important. Sana tandaan po natin napakahalaga ito. Ulitin ko po mga tugang na ang hamon sa atin sa araw na ito, sa maray na hapon, araw-araw, ito, kung paano ko kayo minahal, ganun din kayo magmahalan sa isa't isa. Si Jesus po ang nagbigay sa atin ng halimbawa at sana po ito ang ating tularan. Okay? Kaya binigyan tayo ng mga halimbawa, mga tutularan. Sino ang tutularan mo? Ang tanong ko. Iwanan ko itong tanong nito. Sino kaya ang tutularan mo? Kaya binigyan tayo ng mga santo na dapat mga modelo tulad sa bansa, mga bayani. Marami tayong tutularan Kung tutularan mo, tularan natin yung makakabuti sa ating buhay. Si Jesus. Ayun mga tugang, inabot naman tayo ng oras sa pamamaram. Kami nagpapasalamat po kay June. Thank you very much, June. Sa IT, nandiyan si Chad Astor at si Tris Litana. At sa Indagabos na nagdanog po sa tuyang programang Maray na Hapon. Sana po ako ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Tandaan ninyo lagi, mahal na mahal tabi kamo ng Diyos at mahal din po kamo ni Father Butch Mombase, OP. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Bio Jessic.